Andar. Yun. Ako lang bukod tangi dito sa mga naka big bikes na ito. Underbone lang ang sakalam. Parang hindi pa nakakailang mga bay. Tayo lang dito ang tayo lang dito ang maliit. NK 400. Yeah, shout out sa'yo, boss. Yan. So mamaya makikibomba tayo sa mga bikes nila. So dito magkakaroon dito ng straight line. So dito natin masusubok yung power ng ating set na sprocket, no? Yan. Alright guys, hintayan muna tayo, men. Alright. Ha? Tayo natin yung iba. Isip lang tayo, ano na, dire-diretso na. Okay. Tapos sunod tayo ito natin, yung isang, yung isa may intersection pa dito. Kasi may maligaw eh. Oo nga. Hello. 18 tayo. Okay. Kulang pa. Talibag, yung isa lang eh. Oo. Yung R15. Hindi lang makadikit. Wow!
Wala sila bigla. Oh no. Napakabilis. Alright. Woo! So, mahirap habulin yung naka 1,000.